Eto nga no, bago mag-lockdown dito sa Cavite, nakapag-shoot pa ako dito sa Ternate, Cavite. So ito yung beach nila doon. Before mag-announce si Pangulong Duterte ng lockdown because of COVID-19, ito, nakapag-shoot kami at walang katao-tao na rin dito sa may Ternate. So search nyo lang sa Facebook kung saan ito, kay Subic Beach Resort. So ito nga, kinabukasan, first day ng lockdown, medyo marami pang dumadang sasakyan. Pero pailan-ilan na lang yung mga public vehicles dito sa Tansa, Cavite sa amin. So, palagi ko ganyan din sa inyo dyan sa Manila or sa ibang parte ng Luzon, since buong Luzon nga yung naka-lockdown. So, iba, nag-panic buying, nagbibilihan ng kung mga supplies nila sa bahay. Iba naman talagang pasaway. So, itong time na to, galing ako sa, kung hindi sa Alpha Mart, sa Palengke, or di kaya ay sa Remittance Center. So, paunti-unting video lang hanggang maipon ko. Today, nung kinonfile ko yung mga videos ko is March 30. So, ngayon ay ika-second week ng lockdown. So, kung ikukumpara ko yung pangyayari ngayon, sa time na vini-video ko itong nakikita nyo ay talagang wala ka na halos makikitang naglalakad dito sa kalsada. Otherwise, mga mamamalengke, yan, marami pa rin talagang tao sa palengke. Pero simula nung nag-video ko sa palengke nung mga first day hanggang mga 5th day ng lockdown, maraming tao doon, then magulo pa yung situation. Pero ngayon, pag pumunta ko sa palengke dito, meron na silang sanitation booth. May yung parking sa labas na ng palengke. Pero yung social distancing hindi mo maiwasan sa public market since marami naman tao talaga sa palengke. Kasi nandyan yung mga pangunahing bilihin ng kailangan ng tao. Kaya dyan sa Pasig, gumawa na sila ng ibang alternative na pwedeng bilihan ng tao, which is yung roving market nila. May sasakyan din, nandun yung mga pwede mong bilhin sa palengke. So, humaba na rin yung pila dito sa mga money remittance, Emily Willier, Palawan Express, LBC Express. Since dalawa lang ang pinapapasok nila kada transaction. So, mahaba yung pila. Itong pilang ito nakikita nyo sa tapat ng LBC dito sa amin. Hindi yung pila ng LBC, pila yan ng Mercury Drug. So, nakakaawa yung mga may bibilhin kailangan para sa ibang pangangailangan ng tao na hindi naman related sa NCOV, kasi imbis na mapabilis yung pagbili mo ng gamot, pipila ka tuloy ngayon. So ito yung sa LBC, pagpasok mo dyan, plastic cover na rin, parang yung sa mga bangko. So between the teller and the customer. So ito, may pila rin dito ng LBC. Dalawa lang kasi pinapapasok kada transaction. So magkalayo pa kayo nung kasama mo. So ito yung mga first week ng lockdown dito. So yan, makikita nyo may mga barangay na nag-iikot at upang paalalahanan yung social distancing at home quarantine. So yan, makikita mo dyan na yung ibang establishment ay sarado na, pero may mga ilang pa rin mga sasakyan na dumadaan. Yung tricycle, bawal yan, alam po. So, alasot ka man dyan, may sasalubong sa'yo dun malapit sa bayan na hulihin ka talaga. So, marami nag-close na establishment. Yan, yung hardware, yung mga, ayan, yung mga grocery store, at ilang mga gasoline station. Since mababa yung gasolina ngayon, ngayon lang ulit ito nag 35 below. Ang tanda kong nag 33 or 28 pesos, 2008 pa. Ngayon ay 2020. So after 12 years, bumaba uli ng ganyan. Bakit bumaba? Kasi wala namang isa mapanis sa mga gasoline company yung gasolina nila. Baba mo na lang yung price kasi wala namang gumagamit ng sasakyan ngayon. Diba? So iba nag-panic buying. Mostly wala dito sa mga grocery store ay yung mga noodles, instant noodles. So mapapansin mo yung mga dilata meron pa rin, pero yung mga madalas iulam wala talaga. Tsaka yung mga snacks yan, madalas kunin. Tsaka yung mga biskuit, tsaka yung mga mamon, yan, wala nang laman. So
Yan ang situation dito ngayon. Sa inyo, ano situation? Yan, yung mga schools, sarado na. Hindi pa nga natapos at 2 weeks na lang yata ipapasok ng mga bata or 1 week kasi exam week nila. Then bakit yun na hindi pa natapos? So, every Sunday halos walang tao sa kalsada, pero pagdating na Lunes, ayan, tingnan mo yun, punong-puno yung mga ang taong kalsada. Ang kalsada ng tao. I mean, so, ayan, makikita mo. Since hindi rin naman napupuno yung loob ng bangko, nasa labas sila naghihintay. So, ito, nakita mo yung pila na yan, kumpulan. Extreme enhanced quarantine na ang tansa. Pero makita mo yung tao sa withdrawan ng ATM, napakahaba pa rin ang pila. So, ito na yung negosyo ng ibang mga nagsisigarilyo. Mas na. So, ngayon ay March 30, so may nabalita nga na ikatlong ano dito sa tansa. Positive sa COVID-19, kaya mahigpit na. So, ito yung sa palengke. Meron na siyang ayan, misting boot para sa COVID-19. So, ito naman yung paglababas ka ng bayan ng tansa. Makikita mo. Sa normal day, napaka-traffic nito. Itong tulay na to. Since after ng tulay na to, yun, nandiyan na yung economic zone ng Cavite. So, ngayon, ito, halos walang dumadaan. Diyan sa intersection, may checkpoint. Kaya, makikita mo, may harang ng mga naka-truck dyan. So, since walang public transport, makikita mo yung iba, may dalang gulay, naglalakad na lang. Dala yung kanilang mga pinamili sa palengke. So, yun lang. So, ito yung mga barangay na nag-iikot, nagbibigay. Ito yung mga first week na after na ng quarantine na in-announce. Doon lang sila nakapagbigay ng ID para sa yun, sa lalabas ng bahay. Isa lang kasi pinapayag ang kada tao sa pamilya. So, ayan. Sa mga bawat kanto dito, subdivision, meron ng mga harang. Talagang bawal na dumaan. Sa main road na lang. So, may mga pailan ilan lang na lumalabas sa bahay. Pero, ayan. Inulit ko ulit yung video. Yan sa huling video nito, dumating yung relief good from barangay. Yun. Nabigyan din naman, pero hindi ko na tinanggap isa kasi binigay ko na lang dun sa mas nangangailangan. So, yun guys, sana matapos na to. For the future videos, kung babalikan ko to, ito. Today is March 30, 2020. Nangyari nga yung pagkalat ng COVID-19 disease. So, hindi nakakala ng karamihan na ito ay kaya magpabagsak ng ekonomiya ng buong mundo. So, bumaba ang palitan, stock market, lahat. Ekonomiya, bumaba. Yung China nakakaangat na, pero hindi natin alam kung totoo yung balita nilang yon or it is propaganda. So alam mo naman ngayon. So ito yung nagbibigay ng relief goods dito sa barangay Dang Amaya 2, Tansa, Cavite. Thank you guys. Yun lang. Update lang to. Kung meron ka ding update sa lugar mo, upload mo lang, then share mo sa ating mga kababayan. Thank you guys for watching. Have a nice day.